Hey guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, actually, ang gagawin natin is mag-unboxing na naman tayo, guys. Dumating na yung pinakahihintay kong order. And, tcharan! Nasa Lazada yan! There you go, guys. Correction, this is actually not ordered from Lazada. This is actually SHOPEE here. And yeah, so actually just to give like share ko lang, medyo marami actually yung pinagdaanan niya itong package na to. And I'm so happy na na-deliver siya ngayon kasi off ko. So, matatry natin siya for today. Let's check it out. Actually, binigay ito sa akin ni Letisha. Char. Asa. Alright, so yun na guys. Buksan na natin siya. Oh. Uy, doble yung balot. There, oh. Doble yung buksan, ah. In fairness. Nakakal yung bukas ko. Ano bang ginagawa mo sa buhay mo? Na lang. Ay, shit, bago pumit. Ay, meron po siyang isa. Doble-doble. Malaki yung muscle ko. There, konti na lang. Konti na lang lalabas na siya, guys. There! Oh my God! Letisha VELASCO. Fit Glamskin Manila. Oh my God! Check na natin, guys. Sabi dun sa video na napanood ko, sabi dun sa video ni Letisha, first 1,000 order, meron makukuhang freebies. So, check natin kung ano nga ba yung freebies na meron dito. Open na natin siya. Thank you for your purchase. Okay? Oh. Ito yung unang bumunga, guys. Skin. Kasi yung in-order ko is skin. Check natin kung ano nga yung meron dito. Ito yung nakita ko. There. Sabi sa video ni Letisha, this is actually like a gift kapag magpo-purchase ka ng panibago sa Glamskin Manila. So, i-scratch mo lang to. If I'm not mistaken, i-scratch mo lang to. Tapos, nandun nakasulat kung ano yung freebie na makukuha mo sa susunod na purchase mo with Glamskin Manila. So, buksan pa natin. Check natin kung ano nga ba yung freebie na sinasabi niya. Ito siya. Okay. Perfume. Polo Sport. Here. Pabango to, no? Pabango. Or damit na polo. Kakatawa yun. Oo nga, pabango. Pambabae ba to? Polo panlalaki yun, di ba? Limited edition. Wow. Open ko lang muna. Amoy ko muna ito bago natin buksan yung pile. Ay, hindi siya ni-spray. Roll-on. Roll-on. Oo, mabango siya. Mabango siya. This is how it look like. There. Polo shirt. Polo Sport. Ralph Lauren. Ralph Lauren RN. Oh my God, nabubulol na ako. There. Ralph Lauren. Ang bango niya. Ang bango niya, para siyang pabango, guys. Nakakatawa yun. So there, ito siya. Oh my God! Ay, may nabulog! Tcharan! Oh, ang cute! Meron akong salamin. First time ko magkaroon ng salamin, guys. Oh my God! This is life-changing. Letisha. Wow. Glamskin Manila. Oh, there. Ay, ang ganda. Ang ganda niya. So, lastly, i-open na natin yung palette. Oh my God! Naka-bubble wrap siya ulit. So, safe na safe talaga siya. Here. So, check natin. Tcharan! Oh my God! Magkawaka kami.
syempre, ito dapat yung huling part. So, papakita ko lang muna yung mukha niya. Ganyan lang siya. There. Maganda actually kung may buy one get one. Kasi wala akong nakitang buy one get one. Tsaka mas mahal yun. Saka na ako bibili nun kapag pag nagka-incentive ako. Saan nga yun? So, bago natin buksan yun, guys. Syempre, last part to. So, check muna natin yung nakalagay na postcard. Postcard ba tawag dito? Oh, with heart from Letisha VELASCO. Glamskin Manila. Ay, don't let anyone dictate the true meaning of beauty. Beauty. Oh my God. Tanggalin ko muna siya kasi gusto kong makita ng buo. Chirin! Oh, pack na pack. Sino ka dyan, sis? Gaya-gaya. So, diba tama? Sino ka dyan, sis? Tama yung sinabi ko. Sino ka dyan, sis? Ikaw ba yung super mahilig na mag-makeup or hindi lang? Pero, very passionate to learn more. Oh my God, nahirapan ako magsalita. Kaya ako nagsimula sa kung ano lang ang available at kung ano lang ang alam kong gawin. Ngayon, together with Glamskin Manila Eyeshadow Palettes, gagawin natin ang mga looks and transformations na gusto mo i-achieve. Tandaan mo, hindi na kailangan ng mahal o mura dahil ikaw lang sapat na. Actually, I'm really fan of Letisha, VELASCO. Ano ka dyan, sis? Ano kayo mga sis? Hindi ko na gayahin yung ano niyan eh. Yung opening spiel. Opening spiel! I'm so happy. Oh my God. Hindi ko pa nabubuksan yung palette dyan ha. Paano pa kaya pag nabuksan ko na yung palette, di ba? So, bago natin buksan yung palette, check na muna natin agad kung ano nga ba yung freebie. Freebie na makukuha ako sa next purchase ko if ever man na meron akong next purchase with Glamskin Manila. So, ang sabi dito, claim this gift on your next purchase. Ay, oh my God! Pag hindi sure ako gagayahin ko, gaganin ako na. Ay, meron pang panibago, guys. Panibagong bubuksan. Paano talaga to? Pa-intense eh, no? Intense ba? Hindi pala. Basta yun na yun. Skin palette. There. Another bubble wrap na naman siya, guys. Safe na safe talaga siya. So, huwag kayong mga ngamba na darating na barag sa inyo yung palette na in-order niyo if ever. Kasi it's very safe. With tender love and care. Aww. Oh my God. Parang ayoko na buksan. Pero syempre bubuksan ko. Excited na nga ako. Kami bago. Ano bubuksan? Ay! Parang meron naman nakita. Wow! Ang ganda! Oh my God! Ay, hindi ko siya nahawakan, guys. Why is that? Oh my God, I can't touch it. Is it fake? Shocks! Hindi siya hindi ko siya na-scratch. Oh, tignan nyo, ayaw. Char lang siya. Meron pa siyang panibagong plastic. Sabi ko sa inyo, nagkalat ang plastic. Ano kaya? Shout out sa pamangkin ko. Ang hirap gayahin nung ginagawa mo. Oh my God. Hindi ko magaya. Mukha akong tanga. So, ayun na guys. Let's go back. Wow, ang ganda. Oh my God. Proud. Ah, shit! Cool! Para siyang glitters na I don't know, Nadine.
Polite. Ay, polite. Polite kasi yes. Polite, Grabby, Blaze. Excuse me. Comfort, ay naapo. Sis. Hush, Nadine. Linger, Preppy. Fun. Fantasy. Lucky. Slay. Parang bet ko tong slay. Slay. Sino ka dyan, sis? Sino ka dyan? So, ito yung sino ka dyan. And Letty. Got it. Letisha, VELASCO, Bird. Lure. Hawks. Is it Hawks? Hawks. Hairline. Baby. Baby. Moon. Unique. Envy to for sure. Oh my god. Lump. Then Proud, Divine, and Genius. Feeling ko ako yung nasa huli. Kasama Genius. So check natin. Hindi ko pa siya gagamitin today actually. I'm just gonna check the coverage. I'm just gonna check kung ano siya. Nahaglan. I don't know the right word to pick. So, check natin. Try natin muna to. Ang dumi ng kamay ko kasi kanina pa ako nagpa-practice eh. Kakatanggal lang yun. Actually, kanina pa po, pinatungan ko lang siya. Kasi, dumating siya. Akala ko, hindi ko pa siya matatanggap today. But fortunately, dumating siya sa buhay ko, guys. I'm so thankful. But of course, I'm so thankful sa nagbigay nito. Thank you so much. Sana sa susunod meron naman magbigay ng isa. Sis. Back naman. Skin to. So, kulang pa ako ng glam. 800 na ano lang siya. Magkano nga to? I forgot the price. What's the price? 800. Basta 800 something or let's say 900. 904 siya with shipping fee. Sis, 904 lang. Maganda siya. Thank you so much in advance. Oh, ikaw yun. Oh, ikaw talaga yung pinaparinggan ko. 900 lang siya. Bakit naman? Thank you. Char, nababaliw na ako. So, let's try it out. Let's try this out, guys. So, una natin itatry. Kasi madumi na yung kamay ko. Oh my God. What did you touch? What did you touch? Touched. Char. So, let's check. Lalagay ko siya dito. So, ito yung comfort. Ay, comfort. Parang kasi ano lang siya. So, ang try natin yung ay na apo. There. Kita ba? Hindi ko kasi mataas yung kamay ko. Baka makita yung kilikili ko. But there. Actually, guys, very pigmented siya. Hindi lang masyadong makita. Kasi hindi ko maitaas ang aking kamay. Darna! Oh. Hindi ko kinapalan kasi sayang. So, this is ay na apple. And then, this is for sis. Oh, sis. Sis, kita mo ba sis? Hindi ko siya kinapalan sis. And then, what do I wanna try? Let's try siya. Ang pag-ibig na binigay. Sabi. So, there. Ay, oo. Maganda siya, guys. There. Medyo kinapalan ko dito sa siya. Kasi hindi masyadong kita sa iba. Hindi ko siya kinapalan. Let's try one more. Let's try Nadine. Nadinan ba to? Mali pala, din pala yun. There. Oh my God. It's so pretty. Oh my God. There. Kailangan ko pang ilapit. Ayun, nakikita na siya. Cause
so far away. The distance. So there guys, ayun, yun lang muna itry natin. Ay, meron pa. It's actually four shades that I tried. So meron pa akong natitirang isang namili. Let's try one more. Let's try Unique. So for Unique, dito ko siya ilalagay. Oh, there, that's freaking awesome. Oh my god. Maganda niya, maganda siya. Maganda. There. So, meron akong bagong matatry. Oh my God. Thank you so much for my sponsor. Thank you so much. Sana sa susunod talaga, sis, Bekenemen, sis. Thank you so much in advance. So, bukas I'm gonna try this out. Let's see kung madadaan natin sa makeup ni Letisha Velasco yung makeup skills ko. Gagayahin ko yung gagayahin ko yung posing niya. Saan na nga yun? Yung gano'n. I'm gonna gaya this. Pero wala akong bangs eh. I cannot cut my hair like this. Pero gagayahin ko siya nakaganon. Ano ba? Ganito na lang, sis. Thank you so much for watching, guys. Thank you. And by the way, guys, before I end this video, if nag-enjoy kayo sa video ko, please don't forget to give this video a big thumbs up. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and also hit the notification bell para update kayo sa future videos ko. Thank you so much for watching. Bye! No need no stress, girl, just be in your sun's alright, girl. I want nobody but you. I want nobody